What's up mga liki? Yan, dito na kami dadaan sa kabila. Kasi awasin be. Minit na. Okay. Peng asin. Kamu tubig dito. Sobrang sarap pag may asin. So maganda guys para probinsya. Kasi kahit wala kang pera, pumunta ka lang sa gubat, may maraming kang prutas makikita. Wala dito. Ano lang. Hiningi lang natin. Ay, hiningi lang natin doon. Yan. Magdala ka lang ng asin. Okay na. Asin. Asin. Plus magandang view pa di. Goods na goods. Tayo guys. Para inom mo sa tubig ka makan. Dili inom bro. No? Pero Bahala ka dyan. Ano pa yung kasi magbaha ba? Pasukin ba? Di matakaagi. Ano ba? Grabe yung ano guys, bundok. Ngayon, uuli na kami. Uuli na kami guys. Kasi nakakapoy na kami sa ligo-ligo dun. Ito talaga ang buhay ng ano dito guys. Hindi gaya doon sa city na ano, yung basketball. Walang ganito.
Pero hindi naman lahat. May city din nga ano, merong ganito ilog. Pero minsan na lang yung malinis na ilog. Malinis na sapa. Yun lang. Tangas muna kami guys. Ang hirap para pabalik guys. Sakit sa binti. Okay. Ang layo pa yung lalakaran namin. Sako bro. Tingnan na ka, Bok. Ano? Bye-bye.